your breath? Did you sing twice? Only. What's that? Cling wrap. Good morning, guys. Kamusta kayo? Today is March 27 dito. And it's 9:30. Yung mga bata, andito sila sa labas. Naglalaro lang ng... It's cold, Holly, here. Come on, get inside. Malamig. Naglalaro sila ng scooter and yung dalawa magki-cricket. And ako, habang kumakain ako, tinatransfer ko na rin yung i-edit ko mamaya. Pinapasok ko na yung mga bata kasi malamig pa sa labas kasi ang aga. Ayun, pinalinis ko si kuya dun sa... Dun ba? I-wipe niya yan. And nag-load din ako ng mga laban sa washing machine. Pardon? Tied up your room. I was running things. Oh, you have... No, tingnan mo yung... No, this is Holly's. You help kuya, but... Holly's was banana and his was red. No, she was red. So was mine, but I put mine in the bin. Alright, just okay. Good boy. Tell the truth. I'm not Okay, clean up there. want to help. You're crying because you wanna help. Baba, you can use that one. Where? That one, the dust. It does. Oh, don't stop because that's yucky. Okay. Help kuya. Hi, Zachary. How's your bedroom? You back it up. Hindi na, alam niyo naman na hindi na namin sila pinapapasok, diba? Kuya, just a little bit, okay? Thank you. Tapos na sila maglinis doon. Ako, hanggang ngayon, kumakain pa rin ako, guys. So, si kuya kumakain siya yung tira na... What are you eating, kuya? Leftover, oh. Kransky. Andito sila, oh. Naglalaro sila ng cubby house. Pero yan ang cubby house nila. Si Holly, ayan. Mom, Siya yung ano. this is a wall. What are you, Holly? Ano si Holly? She's gonna try to shoot us. Ah, siya pala yung... Siya yung nang babaril. Kasi may... So, yan ang laro-laro nila. And ako, magsasampay na. Habang dito sila naglalaro. Honey, I'm down. But tell me if you are. Tapos na ako magsampay. And eto, yung nabili ko sa Kmart, very helpful siya ngayon kasi sobrang init. And si Sak ay nakasapatos na naman. Where are you going, Sak? Cake footy? No. What? Dito lang siya sa bahay pero nakasapatos siya. Oh, ha? Si Jan kasi nandun ba sa isang sa shed. Ay, init. Tignan nyo na sila, oh, di ba? After nila naglinis sila. And ayan, nilagay nila lahat ng rug. Yung dito sa couch. So, sabi ko, labhan ko na lang tong, eto ba? Nalabhan ko na to before. Hindi ko alam kung na-vlog ko, pero nalabhan ko na to before. And nalinis naman siya. Kasi tingnan nyo yan, no? Yung mga tapon-tapon na mga tubig or juice nila siguro to. Ayan. Mom, Yeah. Yes, I am. Tutulong daw sila. Tanggalin namin ito. Lahat to. Pati yung pillow cushion. This one, why don't you do this, kuya? Oh, Yes! okay. No, I'm doing this. For my country. Right here. Iwa-washing ko sila. Kasi nagawa ko na to once eh. And then after nun, kino-cover ko sila ng yung ano, yung rug. Mom, Yeah, I will put that, I will put that in my, that thing, no, yeah. Ayan, oh, tingnan nyo. Help Natanggal it. siya sa ano, sa, oh my god! sa cover niya. Very picture. No, because it's gonna go everywhere. Careful. Oh. Down. But tell me if you are. Now. Let's not make it hard. Tingnan nyo na sila. Parang nasa playground sila. Tingnan si Holly. Nung una pala, nung first time ko to guys na linabhan, nag-hesitant ako kasi nga, sabi ko hindi siya pwedeng labang kasi nakalagay dito. Wait. Tingnan nyo.
Ang iingay nila. Hindi niyo ako marinig. Yes? I think I was a water. Very good. Hindi niyo ako marinig. May sinasabi ako about sa paglilinis nito, yung pag-care ba nito. No, kasi nalaban ko na siya nung una, pero ako nun, hesitant ako kasi leather siya na may pagka-fabric. Tapos nandito yung care niya. Dapat daw, bina-vacuum lang daw siya regularly. Pero sa case ko na may mga anak ako, eto, hindi ito matatanggal yung mga spots na mga tapon ng tubig, or juice, or kaya baka laway pa nila yan. Hindi talaga siya matanggal. So, ginawa ko nun, linabhang ko. And, naging okay naman siya. Luminis naman siya. Pero hindi ko sinasabi na gayahin nyo na labhan to. Kasi, ang sabi dito, wag labhan eh. Dapat vacuum lang talaga. So, yun. So, pero nagawa ko na siya. And, okay naman. So, ngayon, labhan ko ulit. Baba, no. Come on, please. Kasi matatanggal yan, sak. Stop. Pero, yung iingatan nyo, pag tinanggal nyo, yung eto ba, kasi natatanggal sila. So, sinabihan ko sila na don't suck. Kasi sabi ko lang na don't jump. And, ayun ano na siya, behave na siya. Yung ganito ba, napupunit. So don't. Alis ka na dyan. Go outside na and play outside. Kasi okay na yung weather. Hindi na malamig. Go outside and play that. Thank you for helping mommy here. So, yan. Labahan ko na to. Regular na detergent lang din ang ginagamit ko. Kung ano yung ginagamit ko sa mga damit namin. Ayun na sila. Lumabas na sila. Lumabas lang silang saglit. Tingnan nyo si Sak. Kumakain na agad ng mousse. And si Kuy, kanina hindi niya naubos yan. Ngayon kinakain niya na naman. Hindi ko pa nalulod. Kasi sinasara ko ba yung mga zipper para hindi sila pumasok sa isa't isa. Andito sila sa labas. Maglilinis si Jan ng kanyang golf sticks. And si Sak, where are you going? Adventure. You're gonna go adventure. Anong dala mo, Baba? I don't adventure. Nasampay ko na yung pang-cover sa couch. And hindi ko sinabay yung malalaking pillowcase. Sineparate ko siya para talaga mahugasan ng maayos to. Ganon din yung ginawa ko first time. Hindi ko rin yung sinabay. And yun, nakaload na yun. And eto, sana matuyo siya today. Parang matutuyo naman kasi mainit. Ayun si Holly, nagbabaril-barilan siya doon. And si Jan tsaka si TJ, dito sila. Si Jan tapos na siya maglinis ng kanyang mga golf clubs. Si Kuya naman. Ayun si Kuya, binabrush niya. Where's Zach? Inside. Hey, what's he doing? Adventure. Sabi Zach, mag-adventure daw siya. Ha, Baba? Ayan, nilinis niya rin. Put them back now. Baba! Drying. They're drying, Baba. Wait. Where's your ipit? Ikaw na talaga na, ayun, binibilad din ni Jan yung mga pang-cover doon sa sticks. Dito na sila sa loob and tingnan nyo, hindi na to kakain ng lunch kasi kumain sila ng fruits. Tapos, ayan, nagbukas sila nito. Ito yung sweet chili and sour cream. Look at you, ang dungis mo. Ayan, nanonood lang sila dito. Hinintay ko pang matapos yung Put it in there. Mom. pillowcase ng couch. Mom, can I hold it like Look how dirty you are, Baba. Mom, can I hold it like this? Yep. Ayun, tingnan nyo. Sabi ko sa inyo eh. Ang apple namin, ang bilis maubos kasi minsan si Kuya. How many apples you can eat a day, Kuya? I eat Like 3? more. More than 3. Grabe sila sa apple every day. I ate 2. this one. Yes. How about you, Sak? 2 or 3? No, one. 1. Kaya ang apple namin, ang bilis maubos. Wala pa 1 week, ubos na agad. Oy, your biscuit, please. Is that finished, Zachary? What? Your biscuits? I was near it. Are you done with that, Holly? Wala na palang laman. Ubos, guys. Find more of this. I got more of this. Ubos na. Yan, ilalabas ko to. Oh, babe, here, I've got some apples I just grew on fire on the tray out there. Where did you get this from? Found on the floor. From who? Felicity. Felicity. Yung kapitbahay namin, nag-harvest na apple. Di ba sabi ko lang She made an kanina? apple crumble out of them. Yeah. Di ba sabi ko lang, ang bilis maubos ng apples namin. Ayan. Narinig tayo ni Lord. May nagbigay ng apples. Organic to, guys. Sa kapitbahay namin, kila Tommy yan. Thanks, Felicity.
Did you finish it? Oh, oh. Uminom siya ng Yakult. Good? Nagpatali na siya. Smooshy. Nagawa mo. Na-arte-arte. Saan ka pupunta? Where are you going? In Koi's bed. Ah, okay. Yung dalawa, nandun pa rin sila sa kwarto ni Holly doon kung saan sila nanonood ng TV. Kasi dito, hindi ko muna sila pinapanood ng TV. Kasi nga, ayan, ang sitwasyon ng ating sala. And yung hindi pa tapos yung yung case ba nito. Yan. Hinihintay ko, malapit na yun. Itsura niya, oh. Punit-punit na talaga to. Alam nyo bang, na rin to? Matanda pa to kay TJ. Na ilang buwan. So, si Kuya, 8 na. So, 8 years na mahigit na to sa amin. That's Kuya Zachary. Yan yung mga ginamit ni sa kanina. Nung nag-adventure siya. Habang yung si TJ tsaka si Jan naglilinis ng golf clubs. Oh, hala. Kuya Zach. She's just borrowing it, Kuya. Where's Kuya TJ na? Umalis na si Kuya. What are you doing, Kuya? She hided my watch. Oh, where's Kuya's watch? I looked in my room and then... Which one? The Garmin? It's here, the black one. Here. Ito na, isasampay ko na rin to. Ito yung pillowcase or cushion cover. Ayan. Ilalabas ko na to. And, dinabas ko na pala yung lulutuin ko for tonight. Ito, mag-roast pork ako mamaya. Ito yung mini leg roast na boneless. Ayan. Malit lang siya. Hapon na guys, 3:45 na. Malilate ang dinner namin kasi hindi ko pa to na ilalagay sa oven. Kasi dapat kanina, kaso medyo matigas pa yung gitna niya. So, hindi ko siya muna nilagay or niluto. So, ngayon pa lang, kaya malilate ang dinner namin. So, nakahit na yung oven. Lalagyan ko lang naman tong asin din, ilalagay sa oven. Simple lang siya. Roast pork lang talaga siya. So, lagyan ko lang siya ng asin. Ito, ano to, yung cooking salt or rock salt. Nilagyan ko na yan ng asin. Nakaset yung oven sa 200 Celsius. Tapos, i-ano ko lang siya siguro mga 45 minutes. And then, mamaya, i-check ko na lang kung okay na siya. Kasi, i-reduce ko yan after. 45. Sabi ko pa sa inyo natulog si Holly. Kasi kanina lahat kami nasa kwarto. Nagkikwento-kwentuhan lang. Kasama din si Jan. And tumawag yung kapatid ko. So lumabas muna ako ng kwarto. Then after yung dalawang boys, bumalik sila dun sa kwarto ni Holly. And hi Kuya. And nanonood sila dun ng TV. Ayan si Sak. Tingnan mo mga ganda nila mga biscuits. Ilalagay nila dun sa basurahan. Roast pork, Kuya. Can you smell it? Gising na pala siya, oh. Tsaka si Holly. Kumakain siya ng banana. Sabi ko sa inyo, paborito niya yung saging. What's that, Kuya? Nagsisilabasan na naman yung mga bata. And, di ba kahapon sabi ko sa inyo, mag-haul ako ng mga nakuha ko sa Coast na hindi ko plano na mamili, pero napabili ako. Nandun pa rin sila sa car. Ang kinuha ko lang ay etong tinapay. Kasi lalagay ko to sa freezer. We have to put this in. It has to be this one here. What? You cannot put nothing. How about the other one? You might get some bread in there. You can't fit nothing in the shed. Nothing at all. Wala, saan na natin to ilalagay? I-check ko. Okay. So, hindi na rin ito kakash. Ang binili ko lang naman na sliced bread. Dalawa, pero pinahati ko nga, di ba? Lagi kong, eto, isa lang naman to. Pinahati ko lang siya sa dalawa. Eto lang yung nilabas ko at saka yung nilagay ko dito sa ref. Eto ay, nabili ko to sa cheese apples. Ano siya, healthy grocery siya, healthy option. Eto yung sprouted, kasi di ba nabanggit ko sa inyo, maglulumpia ako. Kaso yung pork natin, 3 lang, so konti lang yun. So, ang gagawin ko ay lumpia toge. Ayan. So, hindi ko alam kung lulutuin ko na siya kasi iba na yung kulay niya. Hindi na siya ganun kaganda, oh. Wala nito sa Coles, wala sa Foodland, kaya pumunta ako sa Cheese Apple. So, ito yung nabili ko. Madami ang kinuha ko kasi gusto ko marami akong ilagay sa maipon ba na spring roll. Ay, spring roll. Lumpia toge. Tapos, ito sa Cheese Apples din to. Wala nang mahanap na flour, sugar, kahit anong flour, wala na talaga sa Coles. Kahit sa ang grocery, so hindi ako makahanap. So,
Eto, bumili ako nito yung, ano siya, yung cornmeal. So, bumili ako nitong dalawa. Kahit nito sa, kahit sa Coles, Woolies, wala nito. Wala talaga sila. So, eto, bumili akong dalawa kasi gustong kong gumawa ng suman o kaya pulburon. Tingnan na lang natin. And eto yung beans. Bumili ako ng beans kasi nga para sa lumpia. Ayan. And carrots, 3. Tapos eto rin sa cheese apples din to. Strawberries. Ang mahal yung strawberries nila. $15 to. So yan yung napamili ko sa cheese apples saka sa Baker's Delight. And eto pa pala, isang maliit na sriracha hot sauce, chili sauce. Maliit lang meron sila. So yun. And, yun nga, pinag-iisipan ko kung lulutuin ko na to ngayon or bukas. Pero okay pa naman siya. Crunchy pa naman siya. Tingnan ko na lang. Tapos bukas, i-haul ko yun. Kita ko sa inyo yung freezer kasi nahanapan ko ng... Oops, wait, don't fly. Mom. Yes. The sheets are done. Okay, wait. Want me to get them off me? The sheets. The couch. The couch. Later, kuya. No, I want to sit in the couch right now. Later na because I'm gonna check. Tuyo na raw yung yung sa couch. Put my hand on it. Yeah, wait. Yung cover sa couch, tuyo na raw. Kunin niya na. May nilabas akong 2 frozen na sliced bread para bukas. Then, linagay ko yung mga bago kong binili. Oh, nagkakahulog-hulog na sila. Ito ang itsura ng freezer namin ngayon, guys. So, eto lahat yan tinapay. Tapos, eto may tinapay. Tapos, yung mga veggies. And, ayan. Eto yung okra ni Sak. Mayroon siyang 2 ganito. Tapos, dito mga Asian to. Mga, na yan. May tuyo. Tapos, eto kalamansi. Tapos, basta eto mga Asian. Meron ako dito yung parang kamunting kahoy. And, nahulog yung eto yung pork. So, diba? Ay, nagkakahulog-hulog na sila. Oops, mahulog. Makisama ka ngayon. Please. So, ayan. Yan ang sitwasyon ng freezer namin ngayon. Huwag kang mahuhulog, please. Ano to? Pork belly yan. Diyan ka lang. So, yan ang current situation ng freezer. And sabi niyo dyan, yung doon sa kabila, yung malaki kasi diba, naalala nyo, namili siya ng mga frozen food kahapon. Box kaya yun. Kasi wala na talagang mabilahan na mga chips, nuggets, ubos talaga ang freezer ng mga grocery ngayon. As in, wala kang mabilang. Kaya, first time ni Jam bumili sa frozen food ng box. Silang nung kaibigan niya kahapon. So, yung apple natin nandito, guys. May nagbigay. Sabi ko na yan sa inyo. Dito ko muna sila linagay. And, yeah. Iligpit ko lang itong mga hinol ko ngayon. How are you, Saki boy? Good. Ito, ilagay ko to sa ref. Pero tatanggalin ko yung eto ba. Kasi, hindi na siya kasya. So, tanggalin ko muna to. Lipat natin kasi 4 na lang. Ang lakas din nila sa yogurt. Sabi ko sa inyo, malakas kumain ang mga bata. Kasi lagi silang active. So, isa na lang yung natitirang dessert ni Jan. Okay natin to. Okay. Tapos ikaw, i-storage na muna kita. Pasok muna kita sa cabinet. Pumunta ako dyan sa shed kasi kumuha ko ng hot cross buns. Tapos isang lobster. Kasi ihalo ko tong lobster na to sa spring rolls. Sa togi ba? Togi spring rolls. What? You're doing a mission. What mission do you have? She looks at glasses. Huh? She looks Who? a male. Huh? She looks. Nandito sila, oh. May baril siya, may walkie-talkie. Kuya, what do you have? Knife? Dito sila. How about you, Zach? What do you have? What? I have a pencil and that. Okay. Holly have a gun Gun? and a walkie. Dito lang sila naglalaro. Kanina nasa, doon sa kwarto ni Holly nanonood. Eto, gising siya, oh. Pagkagising niya, yan na siya. I want my gun.
I tried to stop it. You got lots of guns inside, Kuya. But I want that gun. It's alright. Alright. Look after yourself, kiddos here, okay? And remember, don't put your hands in your Yeah. mouth and don't touch your face, okay? No, don't touch your face, I just said. Pasok na ako kasi. Si Kuya gusto. Kuya, breakfast for tomorrow? Yes, gusto niya to. Tama yung sinabi ni Jan, as in puno na yung freezer din doon. Kasi nga doon sa mga pinamili niya kahapon. Kaya kumuha na ako nitong isa para mabawasan ba. Kasi pag gumawa ko ng spring rolls bukas, hindi ko alam kung saan ko sila ilalagay or mamaya. Hindi ko alam. Baka bukas na lang ako mag spring rolls. Oops. May mga langaw. Ang dami na naman na langaw kasi mainit. Oh, ang bango ng bahay. Oops. Diyan na yung si Sa. Come here, Sa. Kinuha niya na yung barel. Mom, Yes, baby. I want some bread. We have some bread. No, we're gonna have tea soon, Baba. I want some bread. No bread, Baba, because we're gonna have to have this. Wait. Wash your hands. Wash your hands. Don't touch. Whatever this thing is. Where are you going? It's gone. Or not. I'm gonna put this away now. Oh, you're gonna put that I'm away. gonna adventure. You went to a adventure. Okay. What did you sing? I want you happy birthday. How did you wash your hands? And how many times you sing happy birthday? Fries. Ano? Fries. Anong fries? Fries. Twice. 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 Twice I pala. have it. Okay, grapes. Yeah. You get it all. Oh, one at a time, Baba. No. Ayan. I told you, don't eat biscuit. Ayan na si Jan. Kinuha niya na yung aming panlagay sa couch. Kasi gusto na nilang maupo dito. Okay, let's do this. Hindi pa rin luto yung aming roast pork. That's for the pillow. Smells good. It smells good. Okay, let's. Papa. I got one TV. What are you looking for? Oh, one of those. Here. This is that one. There you go. Because I know because I've done this before. I'm still missing. No. No. Bango nga. Malinis siya. Malinis na siya. Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your Baba, help please. Nine. How do I do this one? I like it. You do that. I want to make a mess here. Haha, you better not. I'll put it in my mouth. take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground, hold my hand and don't let go. Take a trip, we can get away, lose ourselves and say anything that we want, it's okay, cause this is love. Nah. That's He- new, Nah, that's he new. wait. He wait on it. He wait on it. Smells good, boy? Yeah. Not you that can hot. Dad, watch this. Just maybe just not on it. Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground, hold my hand and don't let go. Take a trip, we can get away, lose ourselves and say anything that we want, it's okay, cause this is love. I don't care if it kills me. Love. So, eto na yung couch. Di ba kanina may malaking
parang basa dyan. Nandiyan pa rin yung konti. Ayan, oh, konti na lang. Pero hindi na ganun ka-obvious ba, oh. Do it properly, please. Mahirap lang siyang ilagay. Nakakapagod. Kasi kailangan mo i-push yung ano, foam. Si Sako. Ayan yung ginawa ni Sak nung nag-ano sila ni Jan. Wait, come on. Put the pillows. And linabhan ko rin yung rug. Yung mga rugs dito. Tapos yung case nito. Nasa washing machine. Nasa washing machine. Pinagtatawanan mo ako. Washing. Ayan. Oh. And yung ating pork belly. So, after ng 30 minutes, nag-add ulit ako ng 25 minutes kasi hindi pa siya ganun ka-brown. So, meron pang ilang minutong natitira. 12 minutes pa. Finally, malinis na yung couch. Eto, hindi ko siya laging linalaban. Kaya linalagyan ko lang siya ng rugs kasi mahirap siyang ibalik. Nakakahingal ba? Kaya yung rug lang yung linalabhan ko. Pero mas maganda raw sabi ni Kuya. You want like this, Kuya? With no rugs? But, you're not, what? You're not allowed. You have to eat on the floor. Yeah, you have to eat on the floor and drink on the floor, not on the couch, okay? Or better yet, don't bring drinks here, okay? Yeah. Chunky, no! Ayan na naman siya. Holly that. She always brings Yeah, si Holly talagang sala rin. Tingnan mo na Sako, hindi pa rin siya natutuyo. Ikaw na talaga. Chucky, no jumping. Sorry, nag-burp. No jumping, Baba. I'm not jumping. Dito na sila nanonood ng TV. What's that? Watch. Watch. Okay, be careful, Baba. Your bones are still soft. Don't. My bones are hard. Don't, Baba. Oh my God. Watch talaga. this. Watch Di siya natatakot. Watch this move. Hala ka, Sak. That's enough. That's not Okay, one. That's enough, ha? Okay, that's it. That's it. What? Ilang araw na ba sila hindi pumasok? Today is Friday, Kuya. Yes. Okay, 4 days. 4 days na sila hindi pumapasok. Marami naman na hindi pumapasok eh. Oh, no, TJ. No. Inutusan ko si Holly. Oh. Good girl, Baba. Other one for the couch. What? Other one? The covers. The cover? Yeah. Still in the washing machine, Baba. Where I put it? Maybe tomorrow because it's not gonna dry now. It's late afternoon now, Baba. Nababanguhan na siya. Zach, why are you back to that guy? Wala pa, hindi pa siya 15 minutes. Ah, ayan. Eksakto. Tama-tama. Ayan na siya. Ingay na naman. Nandito na silang lahat sa loob. Oh, yan na. Okay na to, for sure. Nasa na yung... Yep. Oh, nakita nyo yun? Okay na to. Ginupit ko na yung yung tali. Para hindi ko ba makalimutan mamaya. Pag hiniwa ko siya. Crispy siya, guys. Oh. Yan, natatanggal na nga. Sarap. So, ito na yung ating roast pork, guys. Ayan. And naglagay pala ako ng baking paper dito sa chopping board para yung oil hindi masyado mapunta dun sa chopping board. Oh. Tingnan nyo yan, guys. Juicy siya, oh. And ang gamit kong kutsilyo, eto, oh. Yung may para siyang lagari. Oops. Oh. Mamaya na yung crackings na yan. Ulisin na muna natin to. Para yung laman lang muna. Bango. Ang bango-bango. For sure, yung boys, mag-aagawa na naman sila dyan. Yung dalawa. Si Jan hindi siya mahilig dyan. Oops. Take a hit, take another one.
Hold your breath till it turns you on. Yung bread rolls na nabili ko kahapon sa Baker's Delight. So, ipapalaman lang natin yung pork, tapos ito yung gravy natin. Take a hit, take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground, hold my hand and don't let go. Nakaligo na siya, guys. It smells good, Han. Try this. And I got the small one. They don't have the big one, huh? It's alright. You want to try? Good? Yep. Mm. Right, Bobby? Wait, well, you can't just give me little. That's enough, Zach. Get out. Dito na sila, guys. Si Jan. Kanina pa siya dyan. Hoy, wait for your tea, please. Try double dip. Donuts. Double tip, buddy tip. Buddy! Ginugupit ko kasi nga maliit yung tinapay natin and ang lalaki ng It's not ready, Max. don't call them yet, Baba. Not ready yet. Daddy is wrapping his hands. Don't fall back on. How many you think you can eat, Han? Yeah, I'll have 3. 3 or 4? Okay, 4. Baba. How was this? Was that crunchy? Yes. I'm the crunchy one. Okay, later, baby, okay? Oh, on the crunchy bit. Baba, careful with your clothes. Can you give me some crunchy? Yeah, later, after. Good, Baba? Visit na. Ito na yung tea namin, guys. Ito yung kay Holly. Ayan yung laman. And meron siyang konting crackling. And kay Jan, 4. Kasi maliliit tong bread rolls. And ayan kay Zachary and Kuya. Okay, Tita. Welcome. Here, honey. Thank you. Welcome. You're sweating, Han. Yeah, no, that made fun. Naglaro kasi sila ng ano, karate ba ng mga bata. Ha? Kuya. Quick, Baba. Come on, Baba. Here's yours, Baba. Oh, I got your crunchy, Baba. Crunchy? Yep. What's crunchy? There. Hey, yummy. How is it, Han? Mom, I need some food, please. Good. Sarap, Zach? Good. Ang dami pang natira, guys. Oh. Ayan. And mayroon pang 3 natirang bread rolls. Ayan yung gravy. Ito yung akin. Magro-rice ako. Malit lang yung plate ko, pero tingnan nyo, punong-puno siya. And kuha tayo ng crackling. Yung mga bata, babalik yun mamaya. Oops. What's that? Ayun yun, guys. Kain muna tayo, guys. Kain. Naubos niya yung 4 na rolls. And, ayan. Kanina pa siya dyan. Kuha ng meat. Sarap na sarap siya, oh. Si Zach. Are you almost done, Zach? Let me see. Yeah, last na yan ni Zach. Si Kuya. Kasi gusto niya yung kanin. Kasi yung kanin kasi, ano na siya. You're thirsty. Thirsty yan, guys. Yung kanin kasi, ito na lang yung natirang kanin. Tapos, kahapon to. Sabi ko, sa akin na lang to, Kuya. Kasi gusto ko rin magkanin. Sarap. Finally, tapos na rin siya, oh. Okay, wash your hands, please. You know? Thank you. Wash your hands, please. Yep. So, magligpit lang muna ako dito. Go, Baba. Wash your hands. Sabi ko sa kanya, mamili siya, maghugas siya or magsampay. Sabi niya magsampay. Kasi 3 lang naman yan, tsaka 2 pillowcase, so 5. Thanks, hon. And get all the clothes, please. That one part deal. Hindi raw yung part sa dila. What? I've said before. We'll get it out. Good job, hon. Thank you. Tingnan niyo si Zach. Look at Zach. Where you going, Zach? Go and look for birds.
Adventures. Still on it. What? Wait, Zach. Zach! Look at me, Zach! Zach, come here! Dad, Kompleto na siya. Dad, guess what? Hold the pizza. No. Zachary! Let me see you! Sabi niya, para daw siya maghanap ng ibon. May sombrero na siya, oh. Basketball. Tignan niya sila. You should be able to do it. Clear. Close it, see. Yun si Zach. May walkie-talkie. That's right. Pick the real Zachary. one, do that to focus it. Get it clear, but then once. Yeah, Can you see me? Vlog. Bye vlog daw. O sige, we're gonna close the vlog. Bye, run. We're gonna close the vlog, guys. Thank you. Ingat kayo, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Be safe. Be safe. And what? Wash your hands. And stay Safe. safe and stay home. Night, guys. Dad, Tapos, hindi pa tapos mamugas. I love you, Baba. Say good night. Shout. Good night. Oh my God, Lord. Say good night. Paradise, tell me who you see, 'cause